Hi guys! Welcome back po again sa aking YouTube channel. This is Coach Leo Romitman and today, pag-aralan po natin ang two-night chess opening against the Caro Kann defense. But before I start, please don't forget to share, like, and subscribe po sa aking YouTube channel and also you can drop your comment below sa aking mga video. Okay, ang two-night chess opening against Caro Kann defense ay nagsisimula sa e4, e6, knight c3, d5, knight f3, d takes e4, and knight takes e4. So dito po, may tatlong option po or choices or variation na pwedeng gawin dito si black. No? Ito po yung ating pag-aralan. So pwede po si black mag-move knight d7. That is the first choice of black. Or he can also move bishop f5, or he can also move knight f6, no? So depende po sa preparation ng black kung ano po yung variation na gusto niya mangyari dito. Okay, so unahin po natin ngayon ang first choice ni black na knight d7. So after knight d7, ang repertoire po na gamitin natin as white is bishop c4. If knight gf6, so move lang po tayo ng knight e g5. So meron po tayong threat na bishop takes f7, checkmate. So force po siya na mag-move ng e6. No? So after e6, move lang po tayo ng queen e2. No? So dito po, meron na pong tactical ideas dito si white if ever po na magkamali dito si black. No? So let's say black move bishop c5. No? So ang threat po dito is knight takes f7. No? So meron pa pong double attack sa queen and rook. So after king will capture the knight on f7, then meron ng pong queen takes e6 check. After king g6, knight h4 check, king h5, bishop e2 check, king takes h4, then g3 check. And after king g5, meron ng pong discovered attack na d4, check po siya ng bishop. Then after king g6, then bishop d3 po ulit with check, and king h5, then meron pong checkmate sa queen h3. So ang tamang idea po dito ni black, instead of bishop c5, kasi blunder po yan, ay knight d5. Okay, so after d4, meron na po siyang h6. So force knight e4, then bishop e7, castle, castle din po siya, then c3, n7, f6, then bishop d3. No? So after knight takes e4, queen takes e4, knight f6, queen e2, queen c7, rook e1, c5, and knight e5. No? So then c takes d4, c takes d4, rook d8, bishop e3, bishop d7, rook ac1, queen d6, and a3. No? So dito po, meron pong slight advantage si white, pero po close po ito sa equal. Okay? So move na po tayo sa second option ni black after po ng e4, c6, knight c3, d5, knight f3, dx e4, and knight x e4. No? So tapos na po tayo sa first option ni white or ni black na knight d7. Okay, so back po tayo and try po natin yung second option na bishop f5. No? So after po ng bishop f5, so gawin po natin dito is pag-move lang po tayo ng knight g3. So after bishop g6, h4, if ever po na mag h6, knight e5, then
If mag-bishop h7, meron na po tayong queen h5. No? So, after g6, meron po tayong queen f3. No? So, threat po tayo ng mate dito. No? So, sa f7. So, after knight f6, queen b3, threat mate po again dito sa f7. So, after queen d5, meron na po tayong queen takes b7. No? So, if ever mag-capture po siya ng knight sa e5 with check, meron na po tayong bishop e2. No? So, nagkain po tayo dito sa b7 kasi po, pag kinapture niya po dyan, may cover lang. So, ang rook po niya dito is hindi na po makalabas yung rook niya sa e8. No? So, after e6, so, meron na po tayong a4. No? So, a4 mo po muna bago po tayo mag-capture. No? Kasi po, hindi naman po maka-alis dyan yung rook. No? So, a4 po muna para po to avoid na matrap yung queen natin dyan. No? So, if ever mag-bishop d6, so may tatlong option dyan si black. No? So, bishop d6, queen e5, and bishop c5. No? So, if ever po mag-bishop d6, so ang gawin po natin as white dito is mag-capture lang po tayo ng rook sa e8. No? So, material advantage na po dyan si white. No? So, madali lang po yung panalunin ng ganyang position kasi advantage po tayo sa material. No? So, if ever naman po na instead of after po ng yan, no, capture, so after a4 po, if ever po na mag-move po siya ng queen a5, okay, instead of bishop d6, no, so still makaka-capture po tayo dyan sa rook. If ever na mag-queen c7, so mag-attempt po siya na itatrap yung queen natin. So, ang gawin na po natin is push lang po tayo ng pawn sa a5, no? So, if ever na mag-move po siya ng knight d5, so a6 lang po tayo, no? So, that po may square po dito si queen natin sa b7, no? So, if ever mag-bishop g7, meron na po tayong queen b7, no? Offering an exchange, so that po na ma-simplify natin yung game, no? So, madali lang pong panlarunin nito ni white, no? Kasi po, material advantage na po siya. So, if ever naman po na mag-move po siya ng instead of after a4, instead of bishop d6 or queen a5, no? So, meron naman pong isa pang option si black dito na mag-move po siya ng bishop c5, no? So, if ever mag-bishop c5 po, no? So, may dalawang option po tayo dito. Pwede po tayong mag-capture ng queen takes e8. Then, if ever na mag-castle, queen b7, knight g4, rook f1, knight takes f2, queen b3 to support the knight g3 or the knight on g3. Then, after knight g4, then meron na po tayong d4 sacrifice po para makakasya po tayo sa development. Then, after bishop takes d4, then bishop f4. No? So, after queen e5 check, meron na pong bishop d2. Then, after po na magbalik yung queen sa e5, then kaso lang po tayo sa queen side. No? So, if ever na mag knight e3 to double attack the two rooks, so capture lang po tayo sa e3. No? So, after capture check, no? So, after king b1, then if ever po mag-capture po siya ng knight dito sa g3, then meron pong rook f3 na double attack, no? So, sa bishop and sa queen. So, if ever na mag-capture, then capture lang po tayo ng bishop sa e3. So, if ever queen h2, no? So, para hindi po tayo makakapture sa h6, no? Kasi po, naka-attack pa rin po si queen sa bishop po natin sa e2, no? So, si-chase po natin muna yung queen, no? By moving our rook on h3. So, if ever queen g2, then rook g1, so force na po na
alis na po siya sa rank 2. So, queen d5, then queen takes h6, no? So, meron na pong decisive advantage dito si white, no? Then, ang second option po natin ay c3, no? So, tatinayin po na mag-push po ng d4 to double attack the bishop and queen, no? So, if ever na mag-castle po siya, so d4 lang po. So, after capture, queen a5 check. So, bishop dito lang po tayo dyan. So, queen b6. Then, after capture, and bishop takes h6, no? So, clearly advantage na po dyan si white kasi po material advantage po siya at saka marami po siyang space, no? Compare po sa mga pieces ng black at saka po yung bishop na dito sa h7 ay nakakulong pa po. Okay? So, ang third option po ni black after po ng e4, c6, knight c3, d5, knight f3, d takes e4, knight takes e4 ay third option po niya is knight f6. No? So, tapos na po tayo sa knight d7 and bishop f5. No? So, ngayon po, ang next po natin ay ang kanyang third option na knight f6. No? So, if ever po mag-knight f6, so meron na pong queen e2 dito si white. So, if ever po na bishop f5, no? So, may tatlong or apat na option po dito si black. No? So, pwede po siya mag-bishop f5 or pwede po siyang knight takes e4 or pwede po siyang knight bd7 or pwede po siyang bishop g4. So, pero po, ang knight, after queen ito, ang knight bd7 po ay mali po kasi po meron pong motored mate. No? So, may mate po dan sa d6. No? Kaya po mali po yung knight bd7. No? So, sa apat na option po, tatlo lang po yung okay na variation ni black. No? So, try po natin yung bishop f5. No? So, if ever po bishop f5, meron na po tayong knight takes f6. If g takes f6, then d3. No? Then, after knight d7, g3, knight e5, then capture po ng knight sa e5. Pero po meron pong queen takes or queen a5 check. So, after bishop dito, then queen takes e5 lang po dyan si black. No? So, if ever mag-bishop c3 po tayo, may capture po siya. Capture and h5. No? So, may dalawang option po dyan siya. No? So, pwede po siyang mag-move h5 and second option is e5. No? So, if ever naman po na mag-h5 po siya dyan, okay? So, ang gawin po natin dyan is mag-move lang po tayo ng f4. No? So, if ever na mag-long castle po siya, then a4 lang po. After king c7, then meron na po tayong king f2. No? So, meron po tayong or may slight advantage po dyan si white, no? Sa position. But close to equal po yung position. No? So, slight advantage po si black pero close, si white pero close to equal po. So, if ever naman po na mag-move po siya instead of h5 after bishop takes e2, so, pwede po siya mag-move ng e5. No? So, if ever po na mag-e5, so, ang gawin po ni white dito is mag-castle, bishop e6, then d4, after e4, then f3 lang po, after bishop takes h6 check, king b1, then after e3, so, mali po yan kasi po meron pong d5. No? So, after mag-capture, bishop takes f6. So, if ever na mag-capture po, meron na pong rook d4. No? So, may threatmate po siya sa g4. So, force po siya na mag-move ng bishop e6. So, after bishop e6, meron na pong bishop d3.
So ang threat po is rook h4, no? So kaya po force po nag-move din si black ng bishop g7, no? So after bishop g7, nag-capture lang po. After king g7, meron lang pong rook e1 dito si white. So matatanggal po yung pawn niya sa e3. So kaya may advantage po dyan si white. So if ever na mag e5 po siya sa instead of h5. Okay? So another option po niya sa ika-fifth move po niya, instead of bishop f5, so pwede rin pong gumamit si black ng bishop g4. No? So if ever po nag bishop g4, so h3 lang po si white. After bishop h5, capture po. So first po, capture po siya ng g takes f6. So if ever na mag g takes f6, d3 lang po. e6, bishop d2, knight a6, and g4. So after g4, bishop g6, a3, bishop e7, bishop g2, queen d5, then bishop c3, knight c7, no, to move, next move niya po is knight b5. So ang gawin po dito ni white is h4. So threat po na mag-trap po sa bishop sa g6. So force po na mag h5, g5, and knight b5. No? So after knight b5, capture lang po dyan. Capture, capture, and knight d4. No? So force capture ulit. After queen takes d4, kaso lang po dyan si white. No? So again, no? So itong position na to is meron pong slight advantage si white pero close to equal pa rin. No? So yan po yung second option ni black. No? So instead of bishop f5, meron po siyang bishop g4. So ang third option po niya is knight takes e4. No? So instead of bishop f5 and bishop g4, so capture po siya ng knight sa e4. So ang gawin po dito ni white is queen takes e4. If mag queen d5, no, meron pong queen d5 and knight d7. So if ever po mag queen d5, meron lang pong queen f4. So if ever na mag queen f5, then may queen e3 lang po. No? So may dalawang option po again dito si black. Queen e6 at saka capture sa c2. No? So if ever na mag-capture po siya sa c2, meron lang pong bishop d3, queen a4, b3, queen a5, bishop b2, knight d7, castle, knight f6, and rook fe1. No? So 1 pawn ahead po dito si black sa material. No? So pero po compensated naman po yung 1 pawn na nakuha ni black sa white kasi po advantage po sa development dito si white. No? So pwede pong ano yan, no? Mabawi yan yung 1 pawn niya through pag nagkamali po dito si black. No? So ang second option ang niya po, instead of queen takes c2 after queen e3, instead of queen c2, so meron po siyang queen e6. No? So if ever queen e6 po, meron na pong b3, capture, capture po. No? So sa development naman po, advantage po dito si black. No? Si white sa initiative. No? Kasi po, isa lang po na-develop na piece ni black, siya po ay tatlo na po. Okay. So other variation or option po ni black after queen takes e4, so instead of queen d5, meron po siyang knight d7. No? So if ever mag knight d7, meron na pong bishop c4. If ever po na mag knight f6, meron na pong knight e5. No? So bawal po mag-capture dito si black sa e4 kasi po may checkmate po siya sa f7. No? So after knight e5, force po siyang na mag-move ng e6. So after e6,
meron na pong Queen E2, Bishop D6, D4, Castle, Castle din po si White. Then after Knight D5, meron na pong Bishop B3. No? So if mag F6, Knight D3, B5, A4, B4, and A5. No? So if ever mag Rook E8, meron lang pong Queen F3 si White. No? So dito po, meron pong slight advantage si White, pero po close again po siya sa equal po. Okay? So, yan po yung two knights variation or two knights chess opening against Caro Kann. So, once again, thank you so much for watching and God bless us all.